Very good, Mac! Summer na naman, kaya naman iiwanan na ulit namin ang aming buhay lungsod at pupunta kami sa kanilang summer house sa Dacia. Ito nga pala si Mavish, flex ko lang ang aming ibon. Bago kami pumunta ng Dacia, pumasyal muna kami sa aming lola sa Izmir. Mula Izmir, nakilala rin sa Izmir na ay sasakay kami ng eroplano papunta ng Dalaman Airport kung saan doon kami bababa papunta ng Dacia. Mula Himpapawid, kitang-kita ng island ng Bula. Ayan. Marami pumupunta ritong turista, local man o galing sa ibang bansa ang nagpupunta rito, lalo na pagka summer kasi naman ang ganda-ganda naman talaga ng lugar na ito. Ayan, flex ko lang. See clouds, hindi mo na kailangan makita ng mundo. After nga pala ng pagbaba namin sa aeroplano, 2.5 hours pa via bus ang papunta dun sa bahay namin. So from airport, meron pa kaming another 2.5 hours papunta dun sa dulong-dulo ng peninsula. So matapos na nga ang 2 hours, eto na kami sa Dacia. Dito sa Dacia, talagang kanayunan ng vibes dito. Makikita mo talaga yung mga alaga nilang hayop, talagang buti rin pa yung mga trigo, yung mga hindi mo nakakaing halaman at hindi mo nakikitang bulaklak ay dito mo lang makikita. Ito ginagawa nilang fence to nakakatuwa. Ginagawa nilang pambakod. At ang halamang naging favorite ng mga plantito at plantita nung pandemya, ayan, kinakain din ng bunga. At dahil nga summer, hindi mawawala ang pakwan. At pagka summer din, lumalabas ang mga basil. Nagsisimula na ring mamunga ang nar. At syempre, itong ating last na niluto, ang semizotu in Turkish, ulasiman sa Tagalog. Na nakikita sa atin sa pinitak sa bukid. Dito naman talaga sa pinitak ng batuhan makikita, o diba? Talaga kinakain. Panahon din ng mga plums dahil nga summer, magkakamag-anak yan, yung plum, yung peach, yung apricot, yung yellow. At isa pang nakakamangha, yung pamintang pink, meron din dito. At syempre pa, ano nga ba'y pinunta natin dito kundi ang dagat. Ang dagat ng Dacia ay nasa sakop ng Aegean Sea, kaya naman ang lamig-lamig niya, promise. But unlike Antalya na kinikilalang summer capital ng Turkey, ang beach ng Dacia ay isa sa masasabi kong may kalmadong tubig. Kapag naririto kami sa Dacia, pumupunta kami sa iba't ibang beaches. Kagaya nito, ito ay sa Merjan. Isa ito sa public beaches dito sa Dacia. 2, 3! Ayun, tumalo na yung alaga ko at lumalangoy na rin siya. Samantalang nung unang punta namin, ako, ang late pa niyan, baby pa. Nakakaiyak. Nakakaiyak kasi dama ko na ang pagtanda ko. Time flies so fast. Ito naman ay sa beach ng Pargilos. Ayan, may mga water sports siya na tinatawag na kayak or how do you call it? Basta yun. Pero kung trip mo naman ay hindi crowded na beach, bagay na bagay sa'yo ang Burgas. Isa rin sa dinarayo ng mga turista ay ang Old Dacia o tinatawag nilang Eski Dacia. Ang mga kabahayan dito ay yung mga sinauna pa. Yung mga unang settlement nila talagang yari sa bato. Malamig siya sa summer, but mainit sa winter. Hindi pinapayagan ng government dito, ng local government dito sa Dacia na magpatayo ng mga modern houses dito sa Eski Dacia dahil nga pinoprotektahan nila yung heritage nila. Kaya para mas kaaya-aya sa mga turista na magpunta rito sa Eski Dacia ay naglagay sila ng mga coffee shop, restaurant, mga tindahan ng souvenir items.
souvenir items na yari lamang dito sa Dacha. Kilala ang Turkey na isa sa pinakamaraming ancient civilization and ruins. Kaya naman palalampasin pa ba natin to? Nagpunta ako sa ancient ruins of Knidos dito sa Dacha Peninsula. So ayan, kahit ako lang mag-isa sa init ng araw, post para sa vlog. Daisies are blooming during spring, hindi kagaya ko. Laging blooming. This is our community here in Dacha, sa tapat lang namin. At ito yung rose na lagi kong pinipitas tuwing umaga. Ito naman isang hotel dito sa Dacha na mayroong pusang namamahinga. Ang windsurfing ay isa sa mga water sport na ino-offer dito sa Dacha. Ito naman yung boardwalk na hindi na pwedeng pasukin dahil nga bumagsak na isang parte ng kanyang board. At ito'y matatagpuan sa Loveway din. That's Simi Island, that one. That mountain is Simi Island. It's the island of Greece. One of the island of Greece. Pagkatapos nun, yung sumunod na bundok diyan, isang malaking volcano na. Hey, Matt! Hello, Evelyn! Bumbu pa yung pangalan ko. Ito ay dagat ng Burgas. Tamang-tama ito sa mga nagre-reflect kasi hindi crowded tong place na to. Marami ring mga elderly na nag-stay dito at nakikipagtsikahan kasama ng iba pang mga elderly. Look naman. Yun may magkapatid. Tapos may mga nakikita rin kami mga wild animals gaya nitong pawikan na ito. Diba? Pawikan niya. Kawawa naman, di ba? Sa kaya papunta yan. At syempre, huwag kalimutan ng me time. Hindi yan nawawala lagi yan. One of the beaches here in Dacha na ako lang. Basta ako lang. Me time eh. Siyempre, huwag kakalimutan na mag-window shopping. Ito yung mga handicrafts na binibenta rito, na locally made. Isa sa mga kaibigan ng amo ko nag-invite sa amin para sa kanilang beer opening day. Yes, you heard it right. Beer opening day. So, along the way, yan, sige, picture muna kung kani-kaninong gate. So, bakit nga ba tinawag na beer opening day? Kasi nga Mars, mag-o-open kami ng beer. Iyon ay homemade. Ang ingredients ng homemade beer ay mula sa wheat, tubig, at yung special na yeast para sa beer. Siyempre, ipaperment yan for like 3-ish months with love. So, I'm flexing their garden. Yan, meron silang swing. At syempre, ito ang kanilang pomegranate na hitik sa bunga. Yan, di ba? Oh? Dahil bunga yan. Ang tamis niyang pagka yung nahinog na. Homemade beer. Homemade with names. Did you hear that? Oh, Ah, my Efes. Is that mine? Yours is Tuborg. Mine is Efes. Yes. Ha, hepsinin olsun. Covered. Bali, ginamit lang nila yung mga tunay na bote ng beer para sa sidla ng kanilang homemade fermented beer. Look at that. Kasabay din ito ang pagsa-celebrate namin ng Eid al-Adha or tinatawag ding Bayram o ang tinatawag ding Sacrifice of Pigs kung alam niyo po yung kwento ni Abraham at ni Isaac. Dito ko na natatapusin ang kwento ng Summer in Dacha. Pero marami pa rin series to, marami pa akong ikukwento. Kaya sana makasama ko rin kayo sa mga kwentong iyan.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.